Ikaw. Ingay mo na kini. Andit mo pa iyan din eh. Dinala. Butong baga, inot mapasakay din niya ato. Lura magkita sila. Para kita magkinang 2,000 years later. Nagara siya. Uy! Ano naman din ang pedicab na akon? Hindi naman nagkuha. Ate yung kawat ala. Kapoy naman hinihandala na akong pedicab. Kanina pa kang pinamilig. Matulo na lang ka oras. Kapoy! Ayan daw lahat itong akong pedicab. Kapoy-kapoyan na hinudala tak mapapakyanan nila din eh. Kuya, ito may nagbabaktas na kamotor. At kung ko daw lugod anay. Nice. Pati malas ko nalayan ng adlaw. Naubsam pa ako. Ay, narayo ko gasolinahan po din. Nakapoy na ako kanina pa. Hindi kayo magpakiano kung nakaganda na akong pedicab na nawawara. Umihila ako. Waray ko na magigdi. Garit maaaring kayo yan ang palagko ko niya. Inapuis niya niya na kinaubsan ako. Warit pag ipapagid ang pili ko mga magid. Ano daw? Baga napapamilyar man na kayo mo. Paano masabi? Kasi rin yung mga pamilyar mo ako. Baga ikaw wala ito na waray magpasahe ako. Patin mo ako. Papasailong ko ikaw yan na. Anakon lang abuligan ako nimo kung hain na itong akong pedicab. Kanina pak nagpipinan miling. Kung masigi kaya na pamilmon tayo ito niya ang akong pedicab. Hindi mat na pagbibili ng tilpidi o di ganito maharap kung tiwain ko yung magbubuhan ng pedicab. Hindi magiging magad ko. Sige na kung umandar na yung motor mukha yan ala ko. Ako madalit yung motor. Ipandaran na lang ito. Kaya di na naman yan. Kaya na pagpupunti dito. So marugat nga andar. Pagka ano naman inin. Sila na ito mamandar. Ano ba ito? Kanina pa monitor mo ta andar. Ano maandar ba ito? Ano ito? Ibuot ko na nga nila tanong para ka lang makasakay. Pag ginarutog na da. Kaya nila, andar niya. Wala ka sa naita na. Nice. Kaya nila. Tara. Amo tira. Oo, amoy ko nakpilitan. Ano ba yung kamoy? Kapoy na ito.
Da, may panagmotor. Pasaylo agad lang yan, pasaylo. Di na kami. Maram ka mo ha. Kanina pag nagpipinamili mo akong pedicab. Sige, tira na to oras. Pasaylo na lang yan. Ano mat niya yung mayaya ganito turo na lang pa sa ilo. Da, ilo nila, erayo ko na naman yung pinagtasan niya. Puro ko dyan makakasakay. Pasaylo na ganda kami niya. Eh, erayo ko ng karaktuhan. Lokon na lang. Hey, yung gusto ko ni Balit Logon. Ilo lang kami Ay, pagsugat niya. Ay, ayaw na pag ginama nito. ikaw. Awa ka ito. Uy, adi ngayon kami ang mga waray buot biners. Adi, anamon kameraman Francis. Shout out. Si Dennis. Leo. Adi, Darwin niya yan. Sana suportahan mo kami na namon bagong YouTube channel. Amin amon bagong YouTube channel mga waray buot biners tapos free. Sana suportahan kamo. Damo nga salamat ang iyo pagpuntahan namon. Suportahan kamo. Damo nga salamat ang iyo pagpuntahan namon bagong YouTube channel. Untay, share niyo tapos subscribe tapos like, comment amo na ito. Damo nga salamat. Bye.